Magandang hapon mga kadyo. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Dito po tayo sa posisyon ni Señora de Peñafrancia. Pagdiwang po natin ang posisyon dito sa Partido Camarines Sur, Sabang Partido. Ngayon po ang posisyon ng Señora de Peñafrancia. Viva de Vergin, Viva Detergent. Puta. Oh, maikutan ka mo dyan. Lugin. Mahirap mo kan, oh.